I'm making slime. Huwag ka manood. Yan. Sige na, pisain mo na. Wow. Ganda ng tunog ah. Gagawa rin ako gulo. Ang ganyan. Umalis ka sa ilaw. Ako magpipila. Lagyan mo na ng power gel. Just like when your mother died, there was this big butterfly that suddenly appeared. Pag nagpaparamdam siya sa tulog ko, Upload natin to eh. paranormal. I do believe Ano pa yan? Sige, okay na yan. science is not the Hayaan mo na. thing. That's why we Hayaan mo na. Ikaw maingay eh. Di narinig mo yung sinabi mo. Iba nga nagsasalita eh. Ako na mag-open. Sige na nga, ikaw na. Haluin ko muna. Hindi. Huwag mo na haluin. Kailangan na haluin muna eh. Ay, okay na. Huwag mo na hawakan. Huwag mo na hawakan. Sabi ko muna. Kailangan nga haluin muna eh. Sabi mo kung na. Oops. Sige, dadagdagan mo na lang. Ako lang maglalagay. Ingay mo kaya. Oh, nag-ingay ka na naman. Ikaw. Pwede naman magsalita ah. Yung upload natin ang pangit. Isalita ka rin ng salita eh. Lagay mo. Oh, like slime. Kulang pa yan. Ito ko na ingay. Sabihin mo na lang eh. What's my video? Sige na, okay na yan. Baba mo na. Make me slime. Okay na. Thanks for watching. Bye. I make slime na.